Marcos. Welcome sa aming YouTube channel. Hello guys, nandito pala kami ngayon sa city, kasama ko yung aking baby boy. Anyway, nandito rin yung aming amahan, pero siya ay nasa ano niya. Iba rin yung kanyang ano. So kami dito nag-iikot, ayan o. Ayan. This is for... Here, Rafael, come in here. Here, in the other side and give me the... Anyway, kanina, pumunta kami ng dito sa may sinihan sa amin. Tapos, gusto niya lang bumili ng popcorn. So ngayon, after naman ng popcorn, yun naman siya, oh. Diba? Talaga namang, tag ito? Ano bang masasabi natin dito? Ano siya, kain ang kanyang pinunta dito. Kain. So yes, Rafael kukumal daw. Sitsinda. May nakita kami dito swing. Napuo lang kami dito. Wait lang. Nandito kami sa harap ng Galleria. We shall hear. This is for the kinder. This is for the vaccine. Ayan na siya, oh. Hi! Aray ko. Well, ayan. So, antayin namin yung aming papa. Pupunta siya dito after kasi alam nyo ba, nakalimutan ko yung Pasko na pala this coming week. Alam nyo ba, nawala talaga sa isip ko. Akala ko pa talaga next So, Pasko na pala. So, sa amin to guys. Nasa amin to ng Pasko, yes. And we're so happy. Yeah, Rafael? Kumakain siya. Ayan. So, yun lang. Tapos, kaya kami pumunta ngayon kasi pinapili namin siya kung ano yung gusto niyang matanggap na regalo, which is kailangan niya din ngayon dahil nga taglamig ngayon yung mga guys, yung mga mahahabang hose. Ito nabili ko na kasi pinapili ko siya kung alin doon yung gusto niya. Ito yung pinili niya. So, ito yon ang nandito ngayon sa bag namin. Ano siya, parang pants. Parang sports pants. Parang jogging pants, ganyan. So, yun kasi yung talagang gusto niya. Ayaw niya ng mga pants. Ang dami niyang mga pants na jeans. Kaso lang, ayaw niya kasi parang nasisikipan siya, ganyan. Ayaw niya nang masikip sa pakiramdam, sa paa. Sa ayaw niya ng mga ganun, yung mga skinny, parang ganyan. Ayaw niya. Gusto niya yung mga cotton lang. Ayaw niya ng mga jeans, ganyan. So, yeah. At nandito pala yung popcorn niya, oh. Pakita ko sa inyo, 'di ba? Ang mamahal pa man din ng mga sabi ko sa asawa ko, after niya ng popcorn, naman siya, sabi niya, napakamahal pa man din ng burst dito sa city. Yes, napakamahal, guys. 4 euro isang burst na mahabo, tapos tapos isang tinapay na ito guys yung binili namin doon na popcorn, ayan, butter, parang siya, sweet popcorn. Tapos tingnan niya naman kung ilan lang yung kinuha niya. Ganyan. So, mamaya, pag gusto ng asawa ko ito, ganito. Eto, magkano ito doon? 450. Naman to sa sinihan. For kain niya, ayan. Tag-enjoy naman siya, okay lang yan. Ayan, so, yes, and yun. Antay-antay lang namin yung aming papa. Dahil, pupunta dito. Yeah, Rafael, Papa Prong. Komm später, ja? Yay! Dann macht Farbe. Wow, das ist Rafael Hand. Ist so good. Andre Hand. Wow. Schön. Guys, update. Nandito pala kami ngayon sa loob ng isang shop. Tapos, ang galleria, ayan. Nagmamalen. Kasi may dito, may place dito na pwede yung bata, ayan, na mag-enjoy, mag-drawing. Kasi meron sila dyan, kaso tapos na yung nila, Bet Beverb. Tapos na. Ayan, tingnan mo siya. Dito kami kanina dito sa may Lego. Ayan, ito yung Lego. Ayan. Ayun, so ngayon dito naman, Malin naman. Tingnan mo, busy. Hello guys! We're home! Anyway, hindi ko na nabanggit
know, welcome to our Vlogmas Day 23! Day 23 na pala ito, guys. Nawala sa isip ko, hindi ko ba nabanggit or sadyang dalawang banggit na ako. Ewan ko sa akin, alam mo ba, nagiging makakalimutin ako this time. I don't know why. Ayan, so anyway, ayan, namili kami. Nantay namin yung aming papa doon. Tapos, kasi may kailangan kami bilhin na na sinasabi niya. Kaso lang, wala nga doon. So, yeah, wala doon. So, yun, hinatid na kami. Wait. Oops! Hinatid na rin kami mag-uwi dito dahil ay may pa. Parang nag-iba yung namin, ang ilaw namin, guys. Sa init. Yung aking baby boy ay na. Oh! Langsam! Aham! Muna ng tubig. Ay, grabe na pala ako sa kapit. Ang init, grabe. So, yeah. Tagalin ko muna to bago tayo mag-haul. Gusto ko nga to para mas lumiwanag. Ayan. Oh, napagod ako sa bit-bit, charot. Anyways, dahil ngayong gabi ay kami ay magsasalad. So, bumili ako ng mga kailangang salad. Ito pa, salad. Meron na pala ako dyan nabili na Tapos bumili ulit ako, guys, ng aking paminta. At saka paprika. Ayan. Tapos, yung burger patty. Wala tayong Rafael. Wala tayong bread. May burger patty. Wala kaming bread. Tapos itong pommes. Tapos, long na Tapos, saging. Dahil wala na kaming saging dito. Wait, ang aking bag. Ayan. Tapos, tinapay. May tinapay pa yung asawa ko dito. Hala, sabi ko na nga, pero kasi, bukas, wala naman siyang pasok. Tapos sa Monday naman is late na. Kakali na yung pasok niya. Kaya okay lang yan. Tapos, guys, schnitzel. Pangkape na gatas. Dahil wala na akong pangkape na gatas dyan. And then, yogurt. Isang yogurt lang. Kinain ni Rafael yung yogurt kung ganyan. Pero okay lang naman yung kakainin niya. Tapos, another sausage. Diba? Another sausage. Tapos, mantika. Dahil wala na talaga akong mantika. Ubus na kanina. Yung last na niluto ko kanina ng namin, ng aming breakfast. Diba? Marunong naman na ito kaso lang gusto ko kailangan 9. Lumabas kami, so dinoble-doble ko ito, guys. Madami siyang doble. Dahil, malamig sa labas. Pero, parang hindi ganun kalamig. Parang nag-food trip po sa labas tong baby namin. Food trip, ya? Parang nag-food trip siya sa labas. Ganun yung niya. So, yes, hindi ko alam. Wala kaming tinapay pala. Ito kasi lulutuin ko ngayon, schnitzel, tsaka ito. Yun ang aming dinner. Ito. Tsaka may avocado ako dito, guys. Nalagay ko yun sa aming salad. May sabang avocado. Ito is, dito yan, pang bukas. Kasi bukas, linggo, so sarado yung mga stores. Linggo kami, burger na lang tayo bukas, Rafael, ya? Morgen. Burger machen am Morgen, ja? Heute mit Fleisch und Salat, ja? Salat mit Fleisch. And then, saka dito pala, guys, is ito yung popcorn, di ba? Sinabi ko sa inyo. Popcorn! Bukas super Popcorn. Rafael, auf dem Tisch, bitte. Rafael, Popcorn. Bitte, auf dem Tisch. Dankeschön. Ang kukulang ko kaya. So, maaga pa naman, guys. Mamaya pa kami magkaalam. Kasi lang, merienda naman sa doon yung kinuha na sa Aldi. Good? At dami naman ang kinain, guys. Kumain siya ng mahabang Tapos, gusto niya rin to. Sabi niya, salad meat fries. Yeah? So, ayun. Kaya ang aking ba? Ang yaka. Magkano bayaran ko ito? 30. So, yan. At,
Parang kailangan kong bumalik-bili ng tubig, ah. Yung tubig ko na magdito, ito na lang. May akong itagal ka naman to guys, ya ano. Nandito pala yung salad. Ang kami ito ko may lagay. Ito. Salad dressing. Kasi sa Ribe ko lang to guys nabibili. Ayan, magdalaga lang pala akong itlog kasi yun naman ang to. Piprito lang to. At ito yung napili ng aming baby boy guys. Na, pinapili ko siya may isa doon na ano, green tsaka gray. Ibang klase yon. Tapos, kasi nga, favorite color nito is green. So, pinapili ko siya kung iyon ba or ito. Ito kasi guys is Paw Patrol. Paw Patrol siya. Ayan, oh. Tapos, yung isa kasi is parang ano ba yung isa na yun? Basta iba siya. Na, iba din siya yon na ano. Tapos, ito yung pinili niya. Sabi ko sa kanya, saan ang gusto mo? Ito. Tapos sabi niya ito. Okay. Ito yung kanya guys. Ito na yung ano gift namin sa kanya. Na ano, dalawang hose na magagamit niya dito guys sa school. Pag pumapasok siya sa school kasi nga gusto niya tong mga ganito, yung mga ano lang, yung hindi ganun. Kasi pag nasisikipan siya, ayaw niya talaga na nasisikipan siya ka. Sasabihin niya yan sa pasier. Ganun siya. Ya, Rafael? Pasier! Tsaka ito guys is pang 8 years old. Kasi Rafael kasi is 7 lang yan siya. Pero ang laking bata. Kaya pang 8 years old yung kinukuha namin sa kanya. Ayan. Matangkad na bata. So ito yung aming regalo sa kanya. Ibabalot ko yan para bubuksan pa rin yan. Ayan. So, ayun. At ito sa bag ko pala is, malitang dito. Meron kami dito Haribo. Meron kang Rosati. And then, Capri Sun, Mango, and Maracoa drinks. Ayan. Bigili namin yun sa Ribe kanina. Okay, that's all. Thank you. So, ayun lang. Lubirin. Good? Good? If I've given this, bring in the same thing. Hi guys, nandiyan na pala yung ating salad. Ayan, nalagay ko na yung itlog na aking pinagantas. Nasa ilalim pala yung yung avocado. Tapos may mga chicken breast na na mga maliliit-liit. Tapos kung ano yung kasama nung nakapak. Ayan, tapos ayan siya. So lagyan ko lang nito guys, ng kanyang dressing. Ito kasi talaga ito yung dressing nung isa nung nakapak. But hindi namin gusto to guys, sobrang asim. So yeah, let's do this. So, hi guys, ito na lagay natin. Tapos, halo-haluin ko lang. American dressing. January 19 ang kanyang expiration. Parang uubusin ko. Ito ko na nilagay sa aming guys, sa aming kaldero. Kasi, tawag nito? Hindi na magkasya dun sa namin, sa aking lagayan. So, dito na lang. Ubusin ko na tong dito. Parang ubusin ko tong na to, sauce dito. Kasi pagka hindi naman maubos to guys, pagka hindi naman maubos to, is pwede naman ko siyang i-ref at kakainin ulit bukas. Ganun. So, haluin natin. Ganun. Pagka hindi siya ay hindi siya naubos, pwede ko naman to guys i-ref. Tapos, para bukas ulit. At saka, pagka itong niluto ko guys, wala na yung asawa ko kasi nga, ayan, kumakain na siya ganito kasi pagka, ayan na yung sinerve, wala na siyang magagawa. Charot. Hindi kasi talaga mahilig yun sa mga ganito. Mas gusto niya yung, alam mo yun, puro meat, ganyan, sausage, pizza, or something like that. But, lagi kong pinapaano sa kanya yung gulay. At ito si Rafael, alam nyo, naghahanap talaga siya ng gulay. Ng salad. Salad, sabi niya. Salad. Yeah, Rafael. Salad SN. Nanonood siya ng kanyang helper out.
Ayan. So, nag-enjoy naman siya sa labas kanina. Grabe yung enjoyment ng aming baby boy. Tagal kami sa sa city kanina. Matagal kami dun sa sa Lego, tsaka dun sa mamalin-malin, tsaka dun sa Lego toys. Ganun, so yun. Gusto niya nagbe-build ng mga blocks. Ganyan. So, sabi ko sa asawa ko, bilhan namin siya ng ganun. Blocks. Yeah. So, nilagay ko lang to guys sa ref. Para malamig-lamig. Which is okay lang naman. Kasi hintayin ka namin ng aming papa. Charan! This is our one thumbnail. Okay. Oh, it's good now. Ubos siya talaga. Ubos. Okay, mamaya na ako guys magpiprito pagka parating na ang aming papa. Pagka malapit na siya. At kami naman ay busog pa. Dahil kami ay nagkininain sa labas, diba? Ang aming laga. So, lagay ko ito sa ref. Yan, okay na. Yan na. Ah, shucks. Nalaglag pa yung isang I-ref ko lang. Uy, sakto. Naglag pa yung ating orange sauce. Ayan. So, tapos na guys. Nagpipirito lang ako nung namin, ng schnitzel. Tsaka, yun na. Tapos yun ang kakainin namin. Wait lang kami sa aming papa. Guys, so ito na yung aming pagkain. So, this is for Rafael. Yeah, this is for Rafael. Okay. Ayun yung kanyang pagkain, guys. Gusto niya daw ng pommes, tsaka ng may salad, tapos ng, ayan. So, ayan yung sa aming baby boy. At ito naman yung sa akin. Mga, salad, tsaka ayan. So, ayan sa akin, tsaka sa kanya. Yung tatay namin, mamaya pa yun siya. So, yes. Ayan na, kami lang muna ang kakain ngayon. Dalawa. Kasi mamaya pa yung tatay niya, na guys, alas 7 na. So, kakain na kami ng dinner. Tapos meron kami rules yun dyan. Tapos So, yeah. So, hi guys! Let's eat! Kita niyo yan sa background yung ating kumukuti-kutitap, bumubusi-busilak. Kumakain na yung aking baby boy, Pommes, pommes. Yan ang gusto niya, pommes. Tsaka may salad din siya, guys. Kasi kanina, habang hinantay ko yung oras, kumain na kami ng salad. Ito na yung pinggan na kinakain namin ng salad, Salad lang. Kasi ngayon lang ako nagluto nitong mga palapit na kami kumain. Alas 7 na dinner namin. Kain tayo! Good appetit! Rafael, good appetit! Thank you, Lord, for the food. Amen. Ketchup. Pa dito, Lagyan ko na ng ketchup, guys. Lahat. May coke ako dito. Sarap. Hi guys, good morning. Hindi ako tawag nito. Hindi ako nakapag-end ng vlog natin kagahapon. So, umaga na ngayon guys. It's another day. Ayan. So, kasi, nagkain kami. Focus kami sa aming pagkain. Tapos, ayun, piniliguan ko na yung aming bata. Tapos, dumating ang aking asawa. Ayan, si Kaso ang asawa para makakain ng hapunan. Ganon. So, yes. Tapos, ayun na.
Parang masyadong ibang ginawa. So, yes. At dito ko na lang i-end. Ngayon ko na lang i-end yung ating vlog. So, thank you so much guys for watching. And I hope you like this video. Please like if you enjoyed. And please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Thank you so much for watching. Always smile. And God bless us all.